Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Arestado ang dalawang miyembro ng Pampanga Drug Enforcement Unit, bunsod umano ng pagkakasangkot sa insidente ng pagdanakaw sa Mabalacat City gabi ng Miyerkules, July 16. Natuklasan sa paunang investigasyon na tatlong hindi kilalang armadong lalaki na nakasuot ng itim na jacket, bonnet at face mask ang sapilitang pumasok sa isang printing shop sa Barangay Tabun bandang alas 10 ng gabi. Ang mga biktima na residente ng nasabing lugar ay tinali ng cable straps at inakusahang involved umano sa illegal na droga. Sinira ng mga salarin ng CCTV system ng establishmento at tinangay ang siyam ng iba't ibang high-end na smartphones sakay ng kotse na walang plaka. Sa isinagawang follow-up operations, na-recover ang ibinabando ng getaway vehicle sa Barangay San Vicente sa Cobia, Bamban, Tarlac. Nakuha sa isinagawang inspeksyon ang dokumento na nag-uugnay sa sasakyan sa nasabing PDEU personnel. Naaresto ang dalawang sospek bunga ng koordinasyon ng mga sangay ng kapulisan at pagkakabawi ng mga ninakaw na kagamitan. Kasong robbery with intimidation at attempted kidnapping ang isinampa sa mga ito sa Office of the Prosecutor sa Mabalacat City sa pamamagitan ng online inquest proceedings kay Fiscal Frederick Lagrada. Kinundina ni PRO3 Regional Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. ang ginawa ng mga sospek at tiniyak sa publiko na tuloy-tuloy ang paglilinis ng kapulisan sa kanilang hanay at hindi mangingiming kasuhan ng mga lalabag na mga miyembro ng PNP. Kinilala rin ng General ang mabilis at maagap na pag-aksyon ng Mabalacat City Police Station sa agarang operasyon hinggil sa nasabing kaso. Pinag-aaralan na rin ni RD Peñones ang paghahain ng kasong administratibo laban sa mga sangkot na PNP personnel at kanilang immediate superior. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.